Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man kayo ng degdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratelis po. Pag-uusapan natin, ito po, no? May isa pong congressman na hindi po pinapangalanan. Nakita ko lang po sa post, FB post nitong si Rowena Guanzon. Opo, si Rowena Guanzon. <laughs> Hindi po natin siya sinusuportan pero tayo po ay uh, natutuwa ha na sila po ang uh, nag-expose ng mga congressman na to. Bagong bili jet at chopper. Antindi. Lookout bulletin sa Office of the Vice President Officials ay nire-request po sa DOJ ata uh, gusto pong baguhin dalawang panyanyari po yung gustong alam niyo po tung pamilyang Marcos no sa kagustuang utang na loob pero sa kagustuhan pong uh, wag daw po ng utang na loob eh may pagtatangka po yung kanilang mga trolls o yung kanilang mga supporters dito sa X na baguhin pati yung mga nangyaring nakaraan no Grabe, gagawin ng lahat, 'wag lang po silang magmukhang nagkaroon talaga sila ng ng uh, anong tawag dito? Utang na loob sa mga Duterte. Yan po mga pag-uusapan natin, pero bago 'yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay, pag-usapan natin, no. Unahin na natin 'to si Congressman. Alam po niyo kahit hindi po ito pinapangalanan ng uh, may akda, ha? Nabasa ko lang po 'to kay ah uh, Rowena ah uh, na Hindi naman po natin masasabi na ah uh, isa pong yung supporter. <laughs> hindi po natin sinusuportahan to si Rowena Guanson. Kaya lang, hindi po natin madideny no, yung uh, kanyang uh, sinabi rito no, sa kanyang Facebook na hindi ko na makita. <laughs> ano ba nangyari? Bakit nawala na yung Facebook ni Rowena Guanson? Ito talagang mga to. Teka lang ha. Eh, ano lang puli. Para maganda ka. Ay, hindi. May narito na pala. Okay. Ang sabi po ni Rowena Guanson sa kanyang FB post na hindi ko na makita. <laughs> pero na ano natin eh. Ang hirap ng buhay ngayon, no? Kakaranas lang ng matinding bagyo. Ng bayan mo. Ha? Tapos nagawa mo pang makabili ng bagong jet at chopper. Antindi, no? Ito po, Ah uh, ay ito po ay tinutukoy niya na isang congressman, no? Mahirap ang buhay ngayon. Kakaranas lang na matinding bagyo ng bayan mo. So malamang sa hindi. Bicol to, taga Bicol. <laughs> Nagawa mo pang makabili ng bagong jet at chopper. Alam po ninyo, ito po, uh, ito ang pinakamasaklap na ma maririnig na balita ng mga binagyo na matayan no? dyan po sa Bicol Region. Talagang, <coughs> <coughs> oh, yan, isa sa consistent yan na lumalaban kay BBM. Sa totoo lang, <laughs> Yun po ang nakakainis. Kaya lang, at least consistent si Rowena Guanzon, di ba? Consistent na anti-BBM, consistent na anti-Duterte. Sila Risa Ontiveros po, etong sila Trillanes, sila Dilima, dating anti-Duterte, anti-Marcos, ngayon anti-Duterte na lang. Lahat na po, panepapuri na sila na maririnig mo hindi na po nila inaatake. At least si Guanzon umaatake pa rin. Anyways, alam nyo, alam natin lahat kung sino yung tinutukoy na congressman. No? Hindi lang po natin mapangalanan kasi wala po nagpapangalan hanggang ngayon. Hindi ko po alam kung bakit po hindi mapangalanan. Totoo ba? Isa ba, tong, isa ba ito sa congressman na ito? No? Isa ba ito sa tinutukoy ni BP Sara na may control ng ating budget? Nagtatanong lang kasi talagang makapangyarihan to. Dahil dalawa lang daw sila ni Martin. <laughs> hindi ko pala sasabihin. <laughs> dalawa lang daw yung uh, makapangyarihan na congressman na yan. Na may control. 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 No? Pero dahil hindi nila pinapangalanan, eh hindi ko rin alam kung sino yan. Kaya lang kung taga-Bicol, ha? Kung taga-Bicol po 'yan, katulad ng sinasabi nito ni ni Rowena Guanson, eh makapal talaga ang hiya. Bakit po? Hindi pa po siguro kalilibing pa lang po, no? Kalilibing pa lang po ng mga ah, nasawing palad, dahil dyan sa pagbaha sa Bicol, eh maririnig po na yung isa no, sa mga pinagbibintangan na kontraktor <laughs> ng uh, mga palpak na flood control program, mababalitaan mo na mayroong jet at saka mayroong chopper eh masama pong pangitain 'yan. Hindi lang po, hindi lang po ano no? hindi lang po sa ito ba ay ninakaw ni congressman? Ito ba ay ninaaw? Hindi nga pala tinukoy kung congressman 'yan. Pero pagpalagay na natin na congressman. Alam niyo po, mali po 'yan, no? Kasi ako dati po ako nga nagtatrabaho sa pamahalaan. Ang utos po sa amin kabilin-bilinan po ng aming mga higher ups, no? Maging simple sa pamumuhay, lalo na kung maliit lang ang sweldo. <laughs> lalo na kung yung sinesweldo mo diyan sa sa yung uh, pinag uh, bilang uh, uh, tauhan ng gobyerno, ha? Uh, ay hindi kayang bumili ng mga mararangyamong ipke, ip kaya, o sarilo pa lang, sabag pa lang, sa mga relo pa lang ng mga congressman, lalo na ng mga young guns, sa bag pa lang ni congressman, ah, uh, sino na nga to? Si Kimbo, congressman Kimbo. No? Sa mga bag pa lang at relo, nakakapanggigil na po. Nasa kabila po ng kahirapan, ay magpapakita kayo ng kaalwanan sa buhay. Kahit po ba, hindi po ito usapin ng ninakaw nyo ba yung pinambili dyan? O kinita nyo? <laughs> Hindi po usapin yan eh. Pwede naman kayong kumita talaga. Lalo na kung ang ka, lalo na kung ang pinagkikitaan nyo ay gobyerno. Hindi po masamang kumita. Ang masama po, <clears throat> no? Yung kayo po ay tauhan ng gobyerno Meron po kayong mga tinatawag na uh, botante. Yung mga bumoboto po sa inyo para mapunta kayo, mapanatili kayo diyan sa inyong posisyon ay naghihirap. Hindi lang po simple naghihirap. Kararanas lang po. Kararanas lang ng matinding uh, bagyo, binaha at namatayan magpapakita kayo ngayon ng rangya ninyo. Wala kong inaakusahan na ninakaw mo yan. Konsensya mo lang yan na makakapagsabi na ninakaw mo yan. Pero, kahit yan, kinita mo pa sa malinis. <coughs> <coughs> oh, ulitin ko, kahit yan, kinita mo ng malinis. <coughs> <coughs> parang hindi ko maituloy yung sinasabi ko. Kahit yan pa po, ay kinita mo sa maliw. sa <laughs> mal... Ayaw tumuloy, yan po siya. Kahit yan ay kinita mo sa malin... <laughs> Ayaw tumuloy sa malinis na paraan. Ha? Kahit na yan po ay kinita mo sa malinis na paraan hindi pa rin yan tama. Dahil kagagaling lang, no? <laughs> kagagaling lang sa anak ng pupa. Kagagaling lang sa sakuna ng mga kababayan mo. Tapos magpapakita ka ng karangyaan. Baka naman hindi kasi pinapakita. Tinatago na nga eh. <laughs> Ikaw naman, Ruwe na baka naman hindi naman pinapakita. Baka tinatago nga. O, oh, yun po yun, yun, yun. Bawal po, pinagbabawal po yung luxurious lifestyle. Yan po. Tama yan. Insensitive. Masyado itong mga official na to. Wala tayong magagawa. Eh, po, Kung ang namumuno sa atin, eh, di ba? yung chip PNP. Alam nyo, sa totoo lang, siguro kay Duterte, pag sinabi mo yan, ikaw ang chip PNP, wala na pong uh, trabaho yung chip PNP. Pag sinabi niya na yung droga ay uh, parang kulang nila sabihin na ano yun, eh, no? yung kapalit ng Red Bull, <laughs> energy drink. <laughs> okay. Tapos napaka-contrast po nito, no? Sa susunod nating balita. Ang susunod nating balita, ito po. Grabe, grabe po talaga, no? Wala walang ano, an an Wala walang pakundangan tong gobyerno natin. Ito po ang susunod na balita natin. Kapit lang po kayo. DOJ urges to issue lookout bulletin versus op Office of the Vice President officials. No? Ah Sa balita po na to ng inquirer, A House of Representatives panel has urged the Department of Justice, DOJ, to issue a lookout bulletin against officials of the Office of the Vice President in relation to the alleged misuse of government funds under Vice President Sara Duterte's watch. Ito po ay uh, yung Good Government and Public Accountability Chairman Manila 3rd District Representative Joel Chua ay nag-request po sa DOJ ng mga sumusunod ay ilagay sa Lookout Bulletin. OBP Chief of Staff Soleika Lopez Lemuel Ortonio, uh, Rosalyn Sanchez, Gina Acosta, Julieta Blader Rey, uh, Chari Paharda and Edward Paharda. Alam niyo sa totoo lang po, no? Grabe yung ginagawa nyo sa mga tauhan ng Office of the Vice President. Ni hindi nyo nga masabi kung ano yung kaso eh. Eto, tignan nyo. Ang sabi, misuse of fund. Hindi pa nga sinabing meron. Alleged misuse of fund. Wala pong sinabing alleged na ninakaw nila. Alleged graft and corruption. Misuse of fund. Sino po nagsabi na may misuse of fund? Sabi po ba yan ng account? Sinabi po ba yan ng nang ano ng COA. Ano po pinagbatayan ninyo na may misuse of funds? Bakit po may misuse of funds? We, Klaus Daniel, we, talaga? We ka dyan, ha? Oh, ah, sige, ayaw mo pala maniwala, eh. Hide na kita. <laughs> we, Ah, sige, balik tayo sa discussion natin. Hindi hindi nga kaso yung misusupan si. Eh. Wala pong kaso pinag-uusapan po natin, tinuturing niyo pong parang kriminal yung mga opisyal ng uh, Office of the Vice President, no? Ang ang pagkakalam ko sa lookout bulletin para po hindi makatakas yung mga kriminal. Di po ba? Para po sa mga kriminal yan eh. Para hindi sila makalis ng Pilipinas. Wala pong kaso sa pagkakalam ko ha? Hindi po ako abogado ha? Pero sa pagkakalam ko, ang kaso ng pondo ha, ay graft and corruption or yung mas malaki, mas malaking pera ni nakaw mo, kung tao ka sa gobyerno ha, graft and corruption at saka plunder. Misuse or fund? Sino may sabi? Kowa ba? O kayo mismo, nag-ano lang kayo? nag -crokes, -crokes lang. Kaya nga po tayo may commission on audit. Para sabihin po na commission on audit, kung mayroon pong fund na hindi po nagamit ng maayos. At alam nyo po ba kung ano po yung ini-issue ng COA? kung meron pong misuse fun, pinasosoli lang. Isosoli lang po nila. Ngayon, dahil hindi umatin sa inyo, ha? kaya gusto nyong i-contempt, alam nyo po ba kung ano lang po yung pinakamalalang pwedeng gawin ng COA? Ipasoli sa iyo kung ano man yung pondong na misuse nyo. Sa liit po ng pondo ng o Office of the Vice President, no? Sa dami po ng tao na 'yan, kung talagang may misuse of funds, hindi po sila makukulong. Mas malala pa 'yung gusto n'yong gawin eh. I-contempt nyo at ikulong sa kongreso, samantalang wala namang kulong yan. May sinabi po ba yung koa na Miss O kayo lang mga congressman na nagsasabi? Inuulit-ulit nyo lang yan yung problema eh. Matagal nang naghamon si BP Sara. Magsampa kayo na reklamo. Saan kayo nagsasampa na reklamo? Sa media. Tapos, media rin to. Yung lookout bulletin. Grabe naman kayo. Meron na, bu meron na ba kayong napalookout, uh, bulletin lookout? Sa DOJ, meron na ba kayong bulletin lookout sa mga sa mga drug lord? Meron na ba kayong bulletin lookout sa mga sa mga uh, smuggler, hoarder? Yung po bang nahuli ninyo na bigasan dyan sa may bandang bulakan? Nahuli nyo na ba? May lookout ba? Sabi niyo Grabe yung ginawa na yun. Kaya nyo kinumpis ka. Napakulong na ba yun? Mga smuggler, hoarder, yung mga magnanakaw, tindi. Kala mo mga kriminal eh. Misuse of funds. Sino nagsabi? Kowa? Kowa lang po magsabi kung may misuse of fund. Hindi po kayong mga congressman. Hindi po kayo Korte. <laughs> Siyempre, oto yung mga media eh, ilalabas naman yan tapos yung mukha na ni BP Sara lookout bulletin OBP BP Kala niyo ma maiisahin niyo pa yung mga tao hindi po no kahit po yung pagmumukha pa ni BP Sara ilagay niyo diyan hindi naman wala na naniniwala sa media. Kasalanan niyo rin 'yan, nagpapagamit kayo eh, sa mga mali maling impormasyon. O ICC na naman sila. Dahil daw sa mga sinabi ni Duterte, ICC maglalabas na ng warrant o pares bago matapos ang 2024. Talaga ha. Gustong-gusto na nga namin eh. Gustong-gusto na nga naming lumabas eh, para pagtanggol si Tatay Digong. Alam nyo, be careful what you wish for. Gustong-gusto nyo magkaroon na ICC Waranto Pares? Baka yung balik niya sa inyo, hindi nyo na alam. Putya, magre-request kayo ng lookout bulletin. Ano ka? Wala nga kayong kinakaso eh. Hindi nyo nga alam kung ano yung nilabag eh. <laughs> <laughs> Wala kayong kinakaso, hindi nyo alam kung ano ang nilalabag ni BP Sara hanggang ngayon. Okay, punta po tayo rito sa isa pa. Alam nyo, dalawa pong dalawa po tong pina ano nila, no? Gusto nilang baguhin yung kasaysayan. Bakit po? Eh, talaga namang <laughs> Sinasabi, wag na wag na tayo magsalta. Si Aimee na mismo na isang Marcos. Ano sinasabi ni Imi? Kaya sila nakabalik dahil sa mga Duterte. Hindi niyo po, po pwedeng baguhin 'yan. Ngayon para Amen, para Amanos na, eto po sinasabi nila. No? Ito po sabi. Mamaya na po 'yon. Ah. Oh, Ito mas malinaw dun sa isang post ko, o oh, post niya. Ay, yung mga nagpo-post po sa X, sabi ko nga, noong ang kalaban natin, Dilawan at Kakamping, mga totoong tao, sila, J, sila, ano, ba diba? sila Sila Kakanandin, sila Jober Laureo, ba diba? Mga totoong tao yung mga kalaban natin, sila uh, JC Punong Bayan, tapos uh, sila Hyderian, sila Solita Munsud, sila sini igurot na tumakbo. O yan, tapos sila Shell no, Bam Aquino. Mga totoong tao po yung kalaban namin sa X eh, sa Twitter eh. Ito po, wala, wala pa po ako nakita na pangalan at mukha. Paano yung mga troll eh? Ito po sabi, February 2016, sa bahay ni Apo Lakay, may picture po Si Tatay Digong, si Bagilat, o oh, tama. Yan yung mga binabanata natin, tsaka pala yung mga makabayan black, di ba? <laughs> February 2016, may picture po rito, no? Mula po sa Rappler, sa bahay ni Apo Lakay sa Ilocos Norte, humihingi si Digong ng suporta sa mga Marcos, Ilocano at mga loyalista para sa kanyang kandidatura ah oh. Ngayon, ito po. Ano po ang problema don? <laughs> Bakit po nyo pinupost yan? Para po amanos? Para sabihin ninyo na eh si Digong rin, lumapit din sa mga Marcos eh. eh. kaya hindi nyo pwedeng sabihin na si BP Sara nilapitan, niligawan. Yun yung gustong iparating ng mga to wala na tayo, amanos na tayo kasi humingi din naman si Digong ng tulong sa Ilocos nung siya ay uh, nung siya po ay kumakandidato noong 2016. Alam po ninyo, ito po ang katotohanan, no? Pag ikaw po tumatakbo kang politiko, lalo na presidente, lahat po ng mga local political leaders, siyempre, lalapit ka. Tinatakbo mo presidente. Lahat po ng probinsya, pinupuntahan niya ng mga presidensya bol. Lalo na to, mga Marcos, kilala kayo sa Ilocos. Huwag na tayo magbulan. Hindi naman alam ni Tatay Digong na balang araw magiging presidente to Pag naging presidente to uusigin ako nito malayo po sa isip niya 'yung tumatakbo siyang presidente natural manliligaw ka sa mga local politician local politician na lang po ang mga Marcos at that time ano ba kayo <laughs> yung yung hanggang hanggang senate siguro nakakapanalo sila pero never malayo po no malayo na po sila sa sa na magkakaroon pa uli ng ba Presidenteng Marcos, malayo na po yan until nananalo si Tatay Digong nung winasak niya tong mga dilawan, kakamping at mga mga yan, mga left. Ano po problema ron? Bakit po kayo problema? Normal lang po nagawain niyo. Bakit? Inimbitan niya ba yung mga Marcos na gawin niyang Vice President? Ganun ba kalakas yung mga Marcos? Ko. Di ba tumakbo nga, Vice President yung Marcos? Hindi nga nanalo. Eh. <laughs> Ay, nadaya ba? Nadaya? Nadaya pala eh. Utot nyo. <laughs> pinabuksan nyo na yung mga... Ito, katotohanan. ah. Di ba pinabuksan nyo yung mga gusto nyong buksan? Oh. Binuksan ng Comilic yung mga gusto nyong buksan na balota eh. Alam po ninyo, instead na tumanaw kayo ng utang na loob, palalabasin nyo pa na na amanos lang dahil humingi din ng tulong. Iba po yung naitulong ni BP Sara. Lahat po magsasabi noon na kung tumakbo si BP Sara, malamang talo kayo. Eh, kaso hindi nga tumakbo. Eh. Kaso nga, nakumbinsin nyo na mag-vice president. Eh. Okay. Balik tayo rito. Pangalawa. eto na naman, nakita ko na naman 'to. Si Leslie Bacobo at least 'to tao. <coughs> It was the Supreme Court with the magistrates voting 9-5 which allowed. Ano ngayon eh, 'di ba? Uso ngayon yung ano, yung Undas ngayon eh. Ha? Nagpupuntahan sa mga puntod. Ito na naman ang walang kamatayang ayaw kilalanin na ang nagpalibing ke, ke kay, kay Apo Marcos ay si President Duterte. Basahin natin. It was the Supreme Court with the magistrate voting 9 to 5 which allowed the burial of FM. Why are the Duterte's o Duterte's patawag sa atin insisting it was Duterte who allowed it? Tandaan nyo po ha. Ah. Ah, sinasabi niya Supreme Court daw hindi raw si Duterte. Ah, sige, basa. He was president during that time and the final decision was from High Court and not the palace which also prodded Duterte to give his nod as he had no choice really but to allow it. Ah, parang ang sinasabi, nagkataon lang na si Duterte ang presidente noon. At ito po, narinig ko sa isang tangang BBM vlogger. <laughs> Nananiwala dito sa ganitong kwento. Pero before pa, ngayon binabalik na naman nila kasi undas eh. Okay. Alam nyo, sa totoo lang, ito <laughs> po, katotohanan, no? Wala akong pakialam kung makamarkos kayo hindi dekada pong <laughs> naka-display yung yung si Apo Lakay sa Ilocos. Si Duterte po ang nag-utos na ipalibing na yan. Eh ano yung sinasabi na Supreme Court? Bakit tayo napunta sa Supreme Court? Okay. Bakit po napunta sa Supreme Court? Kasi eto po yun. Nung inutos ni Duterte na ipapalibing niya na si Marcos, nagpetisyon yung mga galit na galit kay Marcos sa Supreme Court. Yan, yung same people naka na naka ano niya ngayon. Katropa pips niya. Yung mga dilawan na yan kasama nitong mga uh, mga leftists. Nagpetisyon sila sa Supreme Court para pigilan si Duterte. Uh, naintindihan niyo po, hindi po Supreme Court ang nag-utos na ipalibing at si Duterte ay napilitan lang na ipalibing dahil siya ang presidente noong nag-utos ang Supreme Court. Excuse me po. Hindi po po pwedeng mag-utos ang Supreme Court. Ang Supreme Court po nagpapasya lang ng mga kaso. Hindi po niya pwedeng sabihin na ilibing na yan si Marcos. Hindi po ganun ang Supreme Court. Korte po 'yun. Hindi po siya executive. Ang nag-uutos po ng mga gawain, no? Mga gagawing hakbang sa lahat, executive kaya nga execute, eh, to execute. Yung korte po nagpapasya yan, no? Nagpapasya yung korte. Ano yung pinagpasya nila? sabi ng mga ayaw ipalibing si Marcos, hindi karapat dapat si Marcos dahil diktador, etc. sa libingan ng mga bayani. Kaya nag-Supreme Court sila. Bilang korte, eh, pagpapasyahan ngayon na Supreme Court, syempre, hindi mo na ililibing pansamantala kasi putya, si Supreme Court niya eh. Nung nagpasya yung Supreme Court, na pwedeng ilibing yan dahil siya ay isang sundalo at ayon sa batas, ang sundalo ay pwedeng maglibing, pinalibing na si, si Apo Lakay. Huwag niyong baguhin yung kasaysayan. Huwag niyo pong baguhin yung kasaysayan para lang masabi na walang utang na loob yung Marcos sa mga Duterte. Eh kung ayon yung tanawin na utang na loob yan, ano magagawa namin? Eh nilalantad nyo na yung tunay nyong kulay. Magba, ano pa ba kami? Maninibago pa ba kami? <laughs> na ayaw nyo na nga magpasalamat? Babaguhin nyo pa yung istorya? Kasaysayan na yan eh. <laughs> Huwag nyo kami lilinlangin. Parang yung panlilinlang nyo sa war on drugs yan. 88% ng mga Pilipino at that time, nung niluluns, pocha, binabago nyo kasi yung kasaysayan. Nung nasa uh, war on drugs tayo, yung nasa gitna tayo ng war on drugs, 88% po ng Pilipino. No? Yung sumusuporta sa war on drugs. Kaya hindi po hindi po obra na ngayon porket kayo na nakaupo at ayaw ninyong ayaw yung tumanaw ng utang na loob, babaguhin nyo na, sabihin nyo, Supreme Court yan. Bakit? Wala ba Supreme Court? Mula kay Cory hanggang kay Pinoy, walang Supreme Court? Nagkaroon lang ng Supreme Court? Kay, kay Duterte na? <laughs> ang katotohanan, walang malakasan loob na presidente na ipalibing si Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Si Duterte lang. Si Duterte, sa kanya, ang tama kahit na maraming kumontra, gagawin niya. Katulad ng War on Drugs, sa tingin niya tama na iligtas sa mga kabataan. Kung si Marbil, ang tingin niya sa droga, ha, ay uh, energy drinks. Food <laughs> may malaki tayong problema sa Pilipinas. Yun lang ang pwede ko masabi dyan. Huwag po ninyong baguhin para umakma sa inyong naratibo ng na mga demonyo, yung mga wala nagawa sa bayan, wala nagawa sa mga Marcos. Babaguhin ninyo lahat. Hindi po po pwede. Nasa balita na yan. 88%. O yan pa isa. Alam niyo noon, pag naglabas ng mga sarbi, wala pong kumukwestiyon, di ba? lalo na Pulse Asia at SWS. Kaya naman po nagkakaproblema tayo sa sarbe ngayon. Dahil yung sarbe ng SWS at Pulse Asia na pinagpipitaganan, meron ng track record na mas malapit sa katotohanan, ay tinatapatan nila ng mga ngayon pa lang na sumulpot ng mga sarbe company na ibang-iba ang resulta. Tapos kasabwat tong media, media, ang kakapal na mukha ninyo. Alam nyo ba yon? Kayo, oo, oh, kayong media. Hindi nyo ba alam? Hindi nyo ba kilala SWS at Pulse Asia? Binabalita nyo yan noon eh. Di ba? Bakit, bakit ngayon, mas pinaniniwalaan nyo yung Octa Arts Dancers Research kaysa sa Pulse Asia? Pagdating sa trust rating, <laughs> Puta, baliktad na baliktad eh. Sa Octa Arts Research, kulela at si Sara Duterte. Pagdating sa Pulse Asia, na mayroon ng track record, matagal nyo nang pinagtitiwalaan kayong media, no? Pagdating ng uh, Pulse Asia, number one si BP Sara. Pagdating sa Octa Arts na kailan lang sumulput kulelat, pero ang binabalita ninyo, yung Octa Arts Dancers. Alam nyo, marami ng ganyan, mga kapatid. Marami ng katulad ng Octa Arts. At matiti ako sa inyo, after ng 2025, o ng, baka makatagal sila hanggang 2028. After ng 2028, wala na po yan. Hindi na natin maririnig yung Octa Arts na yan. Okay, ang point ko lang, nasa panahon po tayo ngayon na binabago po nila yung nangyari para umakma. Ay, yun yung problema eh. Kanina, na, nanonood ako, hindi ko pa natatapos yung kay Baste. Pinanonood ko. Ah, Napaka-practical na mga Duterte. Gusto mo ba na mapuri ka, Marco? Sabi ni Baste. Kung gusto mo na mapuri ka, gumawa ka lang. Gawin mo lang yung mga sinabi mo, 20 pesos na bigas gumawa ka ng mga tulay, gumawa ka ng mga highway, magpatayo ka ng magpatayo ka ng pabahay para mapuri ka. Hindi ka mapupuri na sisiraan mo lang yung mga Duterte. Yun po yun. O energy booster pala. Mas maganda. <laughs> Hindi ka mapupuri ng tao sa paninira lang sa mga Duterte. Yan po ang magandang, uh, di ba? Very practical. Baka makalimut... Sa totoo lang po, nakalimutan na namin yung sinoy-noy-akinoy. No need na siraan. Siniraan ba sinoy-noy Noy pa nung umupo si Duterte? Ang alam ko po, vlogger na ako nung panahon ni Duterte, ang sinisiraan namin yung nanay kay Duterte. Ang sinisiraan namin yung mga pananaw ng mga tao na yung Dolomite Beach na dating basurahan, ngayon ay pasyalan, ay paninira daw ng kalikasan. Yun po yun po mga ganong ganong konsepto na yung build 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 na napakaganda eh sabi ng mga dilawan mga makabayan black eh sana bigas na lang yan para malalamon mukhang paglamon ngayon o binibigyan kayo ng bigas lagi may ayuda kayo lagi masaya kayo no yun lang ang alam ng gobyerno na to ayuda lang Hindi siya matagal. <laughs> Paano magtatagal eh wala pa limang taon? 2019 daw matagal na raw. Eh apat. Nakailang eleksyon na ba yan? Ang Pulse Asia po, 25 years. Mas matagal po yung SWS. Siguro mahigit ng 30 years yung SWS. Ganun po yung sinasabi kong matagal. Yan pong isang eleksyon pa lang, hindi pa po matagal yan. Okay, yan lang po ang ating uh, paksa. Pwede na po tayong mag magbasa uh, ng inyong mga katanungan. Pwede na kayong magbigay na reaksyon. at higit sa lahat, pwede po...